Idol, dito yung pagsalita dagat saan na po nga detay pinapalpak nga damag dito oy mga idol. Aga po ta iso nga rod ta ada itikas nga programa tayo ta pagsalitaan tayo manday toy. Dagiti pros and cons na mga idol dito mismong issue nga idasarmi datagod daway. Syempre ang moyo ka din dito panagkusit iti babae ang nag-viral iti social media mga idol. Ano sa din no akit makita yung video dito ate girl nga DJ gaya nang i-video kanya na Idol Glenn kat agar arem hansa may sapay ket adda kanu issue day agad kadwa da talaga MU dan MU dan ngem ti ganas na adda gayem ka-live in deto ay babae ken sakbay man amin dati kwata dati pinang topiko tagang issue tapno malawlawagan di kita gbibuya denggen tayo basit deto nga damag tapno malawlawagan tayo no kasano deto side tayo nga pagsasarita kasi adda ti mapagsalitaan tayo pa panggep apo iti linteg aya aga po ta romromar ati protektaran ti linteg dito ay kat dati babae nagkusit wala dati babae nag-cheat mga idol at yung mga report ni Idol Glenn Batuyong mga idol. May isa lalaki tinabati at naka-video kalpasan ang natakwatan na at tinubya na ti may pagarup amang lukluko ken kuana. Ngaw sa rin nalaeng tap na makaurnong ti kwarta ken madaan iti free service. Iti viral video makita ni Vince Jimenez anang isagana iti regalo para itinobya na. Idilinugtan ti babae na ipakita ken kuana dagiti printout dagiti screenshots amang iladawan iti panangluko na saan laeng aken ni Vince no di peket iti sabali pay alalaki akat kadwana. Segon iti babae na mindwalaeng naramid na detoy kadagiti daduma lalaki kas panagibales iti live-in partner na anang luko ken kuana. Ken imbaga na pay akayat na amarik na ti epekto ti pinagkusit na iti relasyon da. Kalpasan iti konfrontasyon kinid daw pa iti babae ti maysa ang maudi nga arakop sakbay apim malaw. No pay nasagit tinaken na unay si tutured nga empaubayan ni Vince daytoy apadas iti social media tapno mapakdaaran iti publiko nga ganad iti relasyon. Pinatibker na pa iti tunggal maysa amang pilit ti kinasayaat ken kinaimbag kadagiti relasyon ken saan nga kinukusit abanag aglalo ita ket Paskwa. Para iti IFM News, Idol Glenn Batuyong, Tatak RMN. Alright, maraming salamat Idol Glenn. Okay, deta iti pangrugyan apo, iti pagsaritaan tayo inatagon daway. Labas mga chismis. Labas mga cheater at chismosa. May banggit iti daytoy nga banag mga idol. Anat makunayo, aga po ta, dito mismo ang babae apo, akit natakwatan dito, agar aram ken kuana, nga adagayam iti ka-live-in partner na o boyfriend na. Iratan, tigayam arig na point of view ni babae ken kuana, dito agar aram ken kuana, ket taton makailibre. Less gastos, aming makan, ken dadumapay, which is, saan apo ang maikanatad, iti mata iti publiko adatoy nga banag Idol Glenn, di ba? So sika ano iti takder mo iti daytoy, go ahead. Okay, so deti kasasaad na deti point of view ka para kanya ka. Deti lalaki awan ti may isang kaya nalaeng siguro ag warning ka digiti digiti agbaybuya ka lalaki. Actually deti lalaki ngamin ket influencer sa amin tay ikan agar artista artista dito nga lalaki. And di nakakukuha ka dito DJ nga minrik na namot siguro. Siyempre na-trigger. Bugso ng damdamin. Bugso ng damdamin. So, ipabuya ka tapno haang ka nga mangluklukon nga babae. It will serve as a lesson. But in the side of everyone, siguro kada tayo, amuyo min DJ epekto ti social media ita. Ket nagrigat kasi emotional and mental DJ apektaran na deta. Imagine DJ babae anya ti mapaspasamak king kuan itan. Itatanga panawin, itatanga
ata kanito. nabash. Nabash na, Oo. grabe, super. Agbali, amin siguro nga di nagdadagas nga kwante, jatin ko. Adapat ka Na-trauma tini- siguro kada di Una. mababain launa yan. At dapat hindi baga ay nagmayat mo tanti detoy regalo or sagot ta Pasko kung kunata ta inanano Well. gift wrap na tapos anagaran inted na kadakeng na konvo gayam di jay detay mismo apo nga a friend ni babae ken ni agar aram ken kuana dati may sa di dalata in private di ba? Asa di may isapay nga talaga, DJ, idi nga min na duktalan daya. Nagpatangken pala dati babae. Handa pala. Gaslighter. Kuwen, kuna nagat api ko maobra, api ko maagsorry slash J pala na ibaga na ngem sa hindi ko manamuak ko mga kwan nagsorry kalkuman kung kuna na pwede di ko atap no awan deto yung nagbanagin tap no mabalin talata nga pagsarita nga nasayat ngem natanggen kami sakpiti maging basol ko natin yung lalaki Yes. grabe mo DJ aya itata anya ti balak mo i-video na ay ka kung kuna na pa Wan, i-video. i-upload mo data kung kuna na pa hindi ko Wan. iso na pwede adaga nang nga mang treat ka ti lalaki Ngem as of the attorneys nga nabasbasa Idol Glenn, as in most of them actually kat umanamong kadatoy I mean Babae. hadapat sasaydan di cheating issue pero di jing I mean panangi-post datoy certain Vince Vince na nga ata ni Jay akit saan nga mabalin han nga mabalin itibiyang itilinteg data gaputa dati makun kunang data privacy ken cyber libel cyberbullying day cyber libel so baybasar apo ibasak lang dati baybasar kanya attorney Kid Castro dati friend of mine friend kami sa Facebook ni attorney Kid niya parang ma-interview tayo to in the next days about linteg akit isimplihan natin kunana pagpo-post sa social media is a freedom of expression na isang constitutional right. Hindi, kunana. So, hangayam. Tanong ko, bakit salobin mo ba ito sa mga pang-aabuso ng taong gobyerno? Hindi naman. Di ba? Kasi, dati nga banag na i-post ito bang di social media, it should be private, mga idol. Private lang nga mai-discuss or ma-resort na. Digitaan niya man problema, mga idol. No, kas bilang man ada iti nagkukurangan na detoy babae or nagsubraan na, di ba? So, detoy, number 1, social media, anat social media. This is a public space. Amin apo ket mabasa dagiti anyaman nga klase a tao all walks of life from kaubingan, agingganat, kalakayan, kabakitan, mga idol, gusto Idol Glenn. when And then this is a public space so kaya't naasawen ada iti linteg na maldit iti biyang apo iti linteg tayo iti Pilipinas nga ada ti legal consequences na ana dagitoy data privacy ken cyber libel ken harassment pa at ano sa din no ati panang post iti mapanirang pahayag bueno dagitay malicious content nga mangitudtudo iti maysa a tao mga idol nga nainagnagaran na naipagpakita pa iti rupa na keta mabalin apo nga maisaklang iti cyber libel so same is true ata din sa mga utang akat sinabi pa sa batas depende sa nilalaman at paraan ng pagpo-post pero anong intention mo per jam ti tao haan ka de kasi sabi dito the public shaming will never heal parang pangmatagalang problema ya yes hindi agbaling nga hanga problema de agbaling nga dakting nga problema de jay no de kasla healing sa escalation kano gantihan di kay post de paninirang puri that's it yes and DJ permanent record mo DJ haang nga maburan haang nga mabura DJ yan DJ katataong nga DJ yan lalo ibagada nga cheater ka ay dito nag-viral na nag-cheat dito tayo resibom mo adati resibo kunan niya Emil Sumangil di ba so nga nagrigat dumapan panunutan tayo ngayon no adamot ti side ti lalaki para kanya pa nag side ti lalaki
kaya na lang nga mo magbibigay ng warning sa iba para hindi na maulit Ngam ang again, naranasan na. there's always and always legal consequences, mga idol. Personal nga issue DJ, ken ko na pa ni Attorney Yes. Kid akata hindi dapat ginagawang public trial sa social media. Yes. Haanyo amabalin nga husgaran iti may sa atao kang runaan na ket hanmat nga husgado dito'y wano korte, mga idol. Aya, kasi adda digiti nasken ang mapagsasaritaan iti uneg iti Oo. korte asaan ang mabalin nga mairwar iti social media. Ada pa gaya may i-share ko dati babae kuna na iso nga di na kanu nga maisina DJ boyfriend na at close da pa ka di family DJ boyfriend na. What if today na amuan dan kastuyan di pa inlaksid dan piman anyan tula ngan di When? epekto te babae kan ko na Ita man kita DJ ana ni Lolito go. At ni Lolito go. Correction po. Napatawad ni ex-boyfriend na pala. So kaya't nasawen awandan. Single ni dati babain, mga idol. Grabe. Romy Patrick, anak makunang anak ko. Hello, Mami Aida Ganuti sa Alexander watching and listening from Honolulu, Hawaii Airport. Hello, Mami. Hollywood Airport. Kasanong nga pa mandeta nukas pagaringan sika awan pagubraam ingka agubra. Agubra. Anya Ay, ti dati- bagadi gijay ko tanggapin da kapay. Awanan ngam dati ni kunanan ni hinihiling ng ex-boyfriend ni Lee na igalang ang kanyang privacy, ayaw niya nang madamay pa sa sigalot. So talaga ex-boyfriend na pala siya. Aya awan dan, mga idol. So Okay. ato digitoy nasken apo ya dati pa ni does cheating justify cyber libel kunan ni Attorney Reyes Del Rosario RN ay registered nurse pa dito yung samot ano dito dito ni digitay short answer is no. Ato digitay nasken apo nga social media is not a courtroom, diba? Cheating is a personal issue, cyber libel is a crime. Mahirap Mixing the yun. two can turn a victim of infidelity into a defendant in court. So ato digitay Amo yung hangawin nga makaawat Idol Glenn. Amo yo kadi apo nga deta cheating kadi screenshots ket haan nga no kung makas magaling agasawa kayo kurang pa deta nga ebidensya Yes. na DJ grounds for agsina kayo. Yes. Kasi apo ti grounds nga talaga nga agsina kayo ti makita mi isuna nga agsipsiping di DJ ko agkabit nanaig. agnanaig da. Iso tapos nakita DJ ti mabalin Dayjay, mo ti mabalin mo nga igasdan. Tajuray kabil-kabilem kada Awan sikati ti ebidensya. sikati talaga nga agkwa. Wan. Ang DJ is screenshot lang agada. Wan. An nga rudmot may salaang DJ nga. Yes. Kuwang At makuram Sir Marlon Ordelias Kokya. Ang anadagsen nga kwa DJ. Okay? Diba? Kan ana Idol Glenn, ano man pekas jay, what matters most is adaba iti ebidensya. well. Kadijay. Yes, ada evidence ka nag-cheat isuna or something, pero hindi yan enough. Diba? Hindi enough ang conversation. It's just supplementary ba ata tawag doon. Pero nung makita mismo ang isuda katkas jay and then you go to the police station. Yes. Angket malamang sa malamang mabalbalin mo isudan apo maipabalod. Aya, aloha Mami Aida Ganuti sa Alexander Yes. ni Mami Teresa de Loyola manipod London, ni Sir Marlon Ordelias Kokya manipod Hawaii, ni Ate Marjorie Sabio, ni Pieta, ni Beshi Pieta, ni Angel Dumingsil, Jun Dumlao, Debbie Gina de Guzman, Glenn Batuyong. Sige gayon dito partner. Yan naman pagasta mga idol. Please, narigat nga, I think, narigat nga kalaban mo kadit babae kasi ano ti ada kitay talagang mang protector ken kuan ng linteg ngem Ada man basag. handa ka mamot nga abuswen. Dati ang panig ng uploader ay babala at proteksyon, hindi Yes. paninira, pero para maging makatarungan at epektibo, kailangang ingatan natin sa paraan dahil ang maling delivery ay pwedeng magdulot ng mas malaking pinsala kaysa aral. Yes. Okay? Kung gusto mo, pwede mo itong gawing parang short statement lang sana, hindi na pinalaki. Ken Yes, Jai. naman pa sa Idol Glenn. Awan ti karapatan ng video and all. Ano man pa baga nang pag ano na ganan pag menaan detoy babae. Ay bebe amon
talawa mo no kas jay, di ba? Ano kas bilang na amwam nga talagang kas dito obrana, talawa mo. Hanga detay tiltila adda pa lang cheche bureche dita nakat adu pa lang i-video ano ti panggip mo, ano intention mo mangpabayin iti may sa tao? No, di ba? Yes. Sa the bottom line is ang cheating ay pagsira ng tiwala at ang pagpo-post sa social media ay madalas dumadagdag sa sira. It will not heal. It will not hindi yan solusyon, ano? So, sa dignidad, kapayapaan ay minsan sa kinabukasan ng lahat ng involved ay masisira. Maperdi. Amin nga Maperdi. future, amin nga future tense, past tense. Future perfect. Diba? Future perfect tense. Yan anak, kumusta ka tayong dati babae? When digit no. Yan naman dado mga idol, ako tang kay mamot nga manggaslight mo, nakalalaing kay mot nga manggaslight mo ko kami mga idol. Sa no man manggig DJ babae, no mangmangagdatan kasi issue na ada ni Lawrence single. Na ano? I don't no, it's not. You can you I don't battle to cheaters. Cheaters are losers. Ayoko nang ganun, 'di ba? Ken adaw ti prinsipyo kay Idol Glenn. Hindi. Kasi mostly kanya. Hindi kasi one of the best minds na DJ na naka-challenging ako. Kasaritan di kito when it's you have a dialogue with cheater, dialogue with DJ na victim. Dialogue di DJ ko, DJ sabsabalit pangpanunot na. You can learn a lot from them. Okay? Yes, kan kita experienced. Yes. Ay di kita naka-experience siya ti kakasjing nga bambanag. So nga da kayo mga idol, alakot sa pela kumata, may you heal from those traumatic experiences and may you heal from those nightmares mga idol. Amo yun deta, tilang may baga kadeta ya. You have to social media fasting, aglalo ka di kayo biktima. Di kayo unay ko kasi alis to laeng no social media laeng alis to laeng mabura deta no di laki di mapagsasaritaan deta. Next month I want to deta. No, ang mapagsasaritaan laki di. Yes. Alakat sa pila ko mga idol dito ay kitagbalin nga agal kada tayo amin asang apada mga idol. Alawen ito apo iti mismo nga napagsarita ni tangal daw akot amok mga idol nga kada kayo da kayo apo nga mangtingiting tipudpudno ken saan da kayo nga machichit siguro ita kinada balak yung i-post di kita mang sweetie kada kayo babae ka man uno lalaki ka man panunutin yung nga nasaya at before you nga i-post di kita kayo think before you click. Apo narigat ti mga perditi may isa nga pa nagbiag na anya kaya't yung tigbaling nga detan to biktima deta chichit kit adaton pag lang talang lang so pa okay sabali. Mga idol awan matin tinabat-bati pa nga oras dito ay topiko into naman yung Lunes Idol Glenn ato pa ti pagsaritaan top for sure barbara nga dato dagiti ma-interviewtan nga dagiti resource person ta